Ay, wala na. Mag-insa man na. Sa mga dumating ata yung una kanina yan. Ah, bata. Wow, Anjilo, oh. O, yung dumating mga batang muna. Ay, pariharan ka na. Manas po do. Eh, tatlong bata yun. Nasa tiyan. Saros. Si Anjilo. Bakit? Anjilo, what's that, Anjilo? Pwede na. Yay! Ano ba? Lapit ka sa Nanay car si Anjilo. Car Anjilo. What's that, Stella? Nadagana kayo, uy. Hilak na siya. Nadagana kayo, uy. Saan na? Saan na? 5 years old pa siya nito. Terno. Siya na yung hindi ka na magpag-ima. Saan na? From Anjilo. What's this? Nanay Halbol, oh. Kumusping yun yung habol ay as in. Thank you. Alam, ganda. You don't know, ihina siya. Ah, Tito Manman and Tita Angel, oh. Dito man and Tito Angel. Tita. Wow. Basta dami kong anak. Wow. Nakit kayo, oh. Nasa Anjilo, hala, sa Anjilo. Naka-smile na. Wow, guwapo naman. Napulo, oh. Wow, kulang na ng pantalon. Yay! Kulang na lang ng pantalon. Isa eh. Tito and Lola. Hala, ginahan ka sa Anjilo. Tito Henry and Lola. Oh, Lola. Wow, kayo, oh. Hindi ate. Wala na, gagamba. Tita Divine. Tita Divine.
damit ba yun? Ibigay na ni Kaya, oh! Big yan, big. Big yan. Nat. Tita Kristen to Jordan. Agos ni Len. Wow! Ito na yung pantalon pinarap ko. Wow! Shirt na naman. Oh! Ay, pang-sampalan talaga kami. Ganda. Lindo to, pulo. Ano yan? Napakalaki. Na. Tita, bigyan sila from Ate Daylin and Na si Ansi. Talaga. Sila, ano ka? Hello, cute. Oh, susunod na. Ano na kaya daw? Bomba? Ano daw, bomba? Oh, bomba. Ayaw makakas ah. Walang pangalan. Kanino yan? Kay Hana. Stella. Still. Ay, buranan. Ah, hindi na kami. Oh, ito pa. Hindi na kami nagkit kay Stella. Ayan. Yay! Hoy! Pag-grade 1 na kami sa kanila. Lagi Rosa. Tatabi natin. Ay, wait lang. Saglit pa ako. Saglit eh. Yay! Thank you, Ate Pare. Oh, layas, layas. Salamat po Thank sa you. mga nag-i, sa lahat ng nagpunta na nakisahin, sa kanyang kumanta. Salamat po. Maraming salamat. Thank you po. God bless. Ah, Anjilo. Dami gift, Anjilo. Oh. Dami. Ito, gift din to. Oh.